Ayan, magandang umaga mga kaosam. At magang-maga tayo dito sa tabing dagat. Ayan, maraming ngayong tao ngayon dito dahil syempre kailangan natin ng vitamin C. Ang dagat, ang sikat ng araw at ang hangin galing sa dagat. Medyo madumi pa ang tabing dagat natin kasi dahil sa nakalipas na bagyo. Ayan, yan ang itsura. Pero marami na rin tao ngayon. Medyo masigla na rin dahil marami na ang nagpupunta sa tabing dagat pag umaga lang. Hanggang alas 9 lang kami pinapayagan.